Lord, worshiping in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands. Sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Glory, hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon kami naman. Yung palakpak na may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsanan pa minamahal, talagang hindi niya ipinagkait, kanyang buling ipinadama sa atin sa araw na ito ang kanyang kagandahang loob. Amen? Ang kanyang pagmamahal, yan ang hindi mababayaran ng mga anumang salapi, anumang kayamanan sa mundong ating ginagalawan. Amen? Kaya maraming salamat sa ating Diyos na buhay. At God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muli, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulangati ay aking pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, the end-time prophet of our loving and living God, our dearly beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings sa ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanilang beloved children-in-law, great-grandchildren, sa ating beloved pastoral workers, elders with church, minamahal na mga kapatiran, sa ating beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po at anumang oras sa inyong lugar na kinalagyan buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Maraming salamat muli sa ating mahal na Panginoon sa nandito kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ito po ay ginaganap 3 beses sa isang linggo, tuwing Miyerkules 1:00 hanggang 5:30 po ng hapon. Ating overnight prayer tuwing Friday 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At ang ating gawain tuwing linggo, nagsimula kaninang 9:00 at matatapos mamayang 4:00. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Medyo ipagpaumanhin po ninyo na medyo putol-putol po ang ating live webcast ngayon dahil kami po ay dumanas ng brownout dito sa San Carlos from 4:00 in the morning kanina at hanggang ngayon mag-2:00. Maminamahal at ngayon pa lamang bumalik ang ating ang kuryente. Kaya medyo ang ating ginagamit ay generator at alam naman po natin kapag generator minsan pupugak-pugak at minsan maminamahal ay kulang ang gasolina dahil gasolina po yung ating ngayong ginamit. Ito po, ang susunod nating ipaliwanag ay patungkol sa pagbibigay. At yung ating pong generator ay medyo dumanas din ng nung last nating gamit, bigla na lang huminto at pinuntahan ng ating mekaniko kanina at matagal ko nang pinupuntahan, mga almost 1 month na po na paulit-ulit kong tinatawagan at ngayon lang, kanilang umaga lang dahil akala ko kanyang makukumpuni at ngayon maminamahal ay i-overhaul na daw po ang makina na yan. Iba talaga yung gawa lang ng mga singkit at hindi natin maminamahal maasahan. So, another generator na atin din pong sarili doon sa Dakulang Umingan, ating pinakukuha na pinarating dito, yun ating ginagamit. Isa pang matinding kumain ng gasolina. Yung 1,500, kinain lang. Ito lang, kalahating araw lang, ubos ang 1,500. Kaya dito kayo magtatanong, bakit yung kasunod natin parte ng ating gawain ay kinakailangan i-explain ito. Kinakailangan itong paulit-ulit na ipaliwanag upang i-remind ang mga anak ng Diyos na ito po ay obligasyon ng mga Kristiyano. Pagka ikaw ay naligtas na, nadako na, nandito na sa gawain ito, hallelujah, iyon ang responsibilidad na ang kasunod na ating pag-uusapan, itong pagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 7, 8, and 9, maminamahal, mula nung mga kaarawan ng ating mga magulang tayo nangaligaw ng ating mga kagustuhang gawin. Kaya ang sabi ng ating mahal na Panginoon, manumbalik kayo sa akin, return unto me and I will return unto you, saith the Lord of hosts. Sa 8, will a man rob God? Nakipagtalastasan pa ang tao. Nanakawan baga daw ng tao ang Diyos? Sumagot ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, oo, ninanakawan ninyo ako. Sa ano ka namin ninanakawan? Sabi ng tao. Sabi ng mahal na Panginoon, sa inyong mga ikasampung bahagi at handog. Putulin muna natin diyan, maminamahal. Obligasyon ng mga Kristiyano pagkaligtas ng lahat ng ating mga tinatangkilik, mayroon pong tinatawag na ikasampung bahagi at handog. Ang ikasampung bahagi at handog, yan ay banal, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Sabi ng Leviticus 27:30, dalhin daw natin dito sa kamalig para magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Ano po yung pagkain, maminamahal at tinatawag? Kumakain tayo ng spiritual na pagkain dito. Bago tayo maminamahal kakain, andyan yung mga expenses po natin ngayon na kinakaharap. Katulad niyan, magkaroon ng trouble yung ating mga gamit. Gawa lang ng tao yan. Mga makina lang yan. Mayroon po talaga pagkakataon, masisira yan. Walang ginagawa dito sa ibabaw ng mundo na forever. Lahat po talaga nasisira. So yun ang ating pinagagastusan. Yun ang sinasabi ng ating mahal na Panginoon sa kanyang mga salita upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Dahil hindi po mapupustro, hindi tuloy-tuloy, hindi natin may sagawa ng lubusan, may kaayusan ang ating mga tungkulin, ating mga gawain, ating pananambahan, kung wala itong kuryente na ating binabayaran, kung wala itong ating binibiling mga langis, gasolina, krudo, para gagamitin diyan. Amen. Amen. Yun ang sinasabi ng ating mahal na Panginoon. Dahil hindi naman nagkulang ang ating Diyos. Bago tayo mapunta sa ating banal na gawain ito, tayo walang-wala. Kaya ang ating mga patutuo, maminamahal, naririnig ninyo. Ang ating mga napakinggang patutuo, walang-wala sila. Noong araw, ang bahay nila kubo-kubo. Tagus-tagusan ang sikat ng araw. Kapag umuulan, pasok ang ulan sa kanilang tahanan. Pero nung marinig nila ang susi ng pagpapala, nasa pagbibigay na ikasampung bahagi at handog, kapag sinabing susi, kapag sinusian mo na, nabuksan na ang dungawan sa langit, ang Diyos ay nangako, maghulog siya ng isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang ginawa ng ating mga kapatid maminamahal. Amen. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, dito po sa Deuteronomy 28, talatang 1, 2, tuloy ang basa. Ang sabi rito, maminamahal, at mangyayari kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking inuutos ay siya sa araw na ito ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng bansa sa lupa. Sinabi sa 2, and all these things shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Hindi lang po overtaken ka ng masaganang pagpapala. Dito po sa versikulo 8, ang sabi dito, the Lord shall command the blessing upon thee in the storehouses, and all that thou sittest thine hand unto, and he shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. Imagine, maminamahal, ang Diyos, maminamahal, na iyong sinusunod ang kanyang pinag-uutos, magbigay ng command. Ano ba yung command, maminamahal, sa Tagalog? Kanyang utusan ang pagpapala na mapupunta sa iyo. Ating makakamtan. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kanina, overtaken ka. Masalo mo lahat ng masaganang pagpapala. Ngayon, Diyos na mismo nagsabi, kanyang utusan ang pagpapala. God will command the blessing that come unto you to those who give their tithes and offering promptly. Talagang faithfully, ang sabi diyan, maminamahal. Honestly. Dahil ang sabi ng 1 Corinthians chapter 4, verse 2, ang mahal na Panginoon ay ayaw niya ang kanyang mga anak na masumpungang hindi tapat. Gusto niyang lahat ay masumpungang tapat. Pag sinabing tapat na minamahal, ngayon pang mga panahon na ito,
na nandito na tayo sa huling panahon, isang kimbot na lang ay tutulog na ang pakakak para tayo magmana na ng langit at buhay na walang hanggan? Ngayon pa ba tayo magliban nitong pagbibigay na ito na ating nasubukan? Amen? Amen? Ang sabi ng 9 ng Malakay chapter 3, Ye are cursed with a curse for you have robbed me. Kayo'y sumpain at isusumpa pang muli. Twice. Bukod pa sa tawagin kang magnanakaw, sino bang may gustong tawagin magnanakaw? Ang sabi pa naman ng Panginoon, ika-curse ka, ikaw ay sumpain. Ay grabe talaga. Samantalang sa mga matatapat, ang sabi nito, ating binasa, ubertikan ka ng masagalang pagpapala. Ang Diyos mismo, mag-utos sa mga pagpapala na pupunta sa iyo. Lahat daw ng hipuin ng iyong kamay. Dito nga, maminamahal sa 12 at 13, ang sabi rito, maminamahal sa 28, 12, 13, bubuksan ng Panginoon sa iyo ang kanyang mabuting kayamanan, ang langit upang ibigay ang ulan sa iyong lupain, sa kapanahunan at upang pagpalain ang buong gawa ng iyong kamay, at ikaw ay magpapahiram ng sa maraming bansa, at ikaw ay hindi hihiram sa 13, at gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka mapapasailalim kung yung didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos na ating inuutos sa iyo sa araw na ito na yung sundin at gawin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, ang Diyos ay kailanman hindi sinungaling. Amen. Amen. Kung ang tao ay grabe maminamahal pag magsinungaling, walang mapili, maliban sa mga Kristiyano na nagmamahal na sa kanilang kaligtasan, amen, ang Diyos ay kailanman hindi nagsisinungaling. Dahil ang sabi ng Biblia, liars go to hell. Ang sabi ng 21:8, lahat ng mga sinungaling, 21:28 po ng Revelation, Apokalipsis, lahat ng sinungaling ibulid sa dagat-dagat ng apoy. So wala pong sinungaling dito, maminamahal. Kapag tayo naging tapat, lalo na ang Diyos, kapag nagsabi ang ating malapayan, pag nagtapat ang mga anak ko, pasaganain ko ang lahat ng kanilang kabuhayan. Sabi nga, maminamahal, hindi ko kayo bibigyan ng karamdaman na kagaya ng binibigay ko sa karamdaman ng mga taga-Ehipto. Dahil ang Diyos ang nagpapagaling ng ating mga karamdaman. Ang dami kanina ang ating napakinggan. Nadinggi, amen? Amen? Mababa ang dugo, ang blood plate. Bumababa, paakyat, maminamahal. Imagine yun, ang daming nangamatay. At ngayon, maminamahal, outbreak po ang dinggi. Talagang mag-ingat po tayo dan sa dinggi na yan. Kung ikay Kristiyanong matapat, walang dingging tatalab sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Yung mga karamdaman na yan, maminamahal, nangako mismo sa Malakay chapter 3, verse 10 and 11, ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya, dalhin mo ang inyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig ko upang magkaroon ng pagkain ng aking bahay. At subukin mo ako sa mga bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa kalangitan at ihulog isang pagpapala pa lamang. Wala lang sapat na silid na kalalagyan. Sa 11, aking sasawayin ang mga mananakmal. Ano ba yung mga mananakmal na yan? Di yung mga karamdaman, yung mga problema, yung mga suliranin, amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ang daming mga Kristiyano maminamahal. Yung isang grupo ng ating mga manggagawa, ang sabi ng ating mahal na pastor tumawag, saan na kayo? Mahal na pastor, nandito nakasakay na kami ng bus. Patungo kaming Sambuanga. Ang sabi ng ating mahal na pastor, bumaba kayo. Huwag kayong sumakay diyan. Doon kayo sa kasunod na bus. Sumakay. Sabi ng mga manggagawa, bakit mahal na pastor? Basta sundin ninyo. Bumaba kayo. Bumaba sila. Sumakay sa isang bus. Nagulat sila maminamahal. Yung bus na kanila sanang sasakyan, habang sila'y bumabaybay papuntang Zamboanga City, nakita nila yung kanilang bus, sinunog ng mga mababait na mga tao. Diyan maminamahal. Sinunog at talagang ang daming nadisgrasya, ang daming namatay. Ang sabi ng mga manggagawa, salamat mahal na pastor, totoo kang tao ng Diyos, totoo kang propeta ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nang dahil sa katapatan ng ating mahal na pastor, katapatan ng mga manggagawa, katapatan ng mga katuwang sa banal na iglesyang ito, andyan ang patnubay at pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. So, ganun din ang mga Kristiyanong matatapat. Kaya kailangan natin maging matapat sa ating pagbibigay. Ano pong ikapo at handog?
ang ikapo po ay 10% ng lahat ng ating mga tinatangkilik, ating mga kinikita. Ang sabi mo minamahal, 10% bahagi at handog. Ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo yung ikapo para magiging handog. So another 10%. Dahil sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng malapayon, sundin ninyo, gawin ninyo, pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin. Minimum, pinakamababa, another 10%. Kaya 20%, yun ang ating sinasabing standard giving. 20%. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng mahal na pastor, hindi pa natapos doon. Ang sabi ng mahal na pastor, hindi diyan nagtatapos sa 20% na pagbibigay. Kung matagal ka ng Kristiyano, bumibilang ka na ng taon, 10 taon ka na, 20 anyos ka na, 30 anyos ka na, ang gusto na ng ating mahal na Panginoon, dagdagan mo na. Gawin mo ng 30%, 40%, hati na kayo ng mahal na Panginoon. Alam niyo maminamahal, si Sakeo, yung babaeng balo, amen, amen, nakikita natin maminamahal, yung kanilang pagbibigay, yung bata na may dalang 5 tinapay at 2 isda, amen, buong-buo ibinigay nila, binigyan sila ng buhay na walang hanggan, binigyan sila ng langit. Dahil sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Threefold blessing. Palusugin, palakasin ang iyong pisikal na pangatawan, walang karamdaman, walang sakit. Ang bulsa mo, pag ninegosyo mo, paghahanap buhay, pagyamanin ka ng mahal na Panginoon, amen? Yung pangatlo talaga ang sinabi, even as thy soul prospereth. Kaginhawaan, katiyakan ng kaligtasan ng iyong kaluluwa, may langit at buhay na walang hanggan na nag-aantay sa iyo. Palakpakan po natin ang ating malapay. Alam na natin ito, kaya nire-remind natin palagi. Sa bawat 1,000, minimum 200. Sa bawat 10,000, minimum 2,000. Sa bawat 100,000, 20 mil. Sa bawat 1,200,000, napakaliit na hiningi. Ang laki pa rin yung natitira sa atin. Huwag kang mag-alala dahil hindi nakakalimot ang malapayon sa lahat ng iyong pagbibigay. Sinabi po ng Malakay chapter 3 verse 16, mayroon pong book of remembrance. Hindi kalimutan ng malapayon bawat sentimo na iyong binibitawan. Dahil ang Diyos maminamahal na nagpala sa atin, magdala sa atin sa langit, nagpapagaling sa ating karamdaman ay totoong Diyos. Amen? Amen? Kaya huwag kang mag-alinlangan. Dahil sa panukat ay isukat ay doon ka muling susukatin. Ang Diyos ay masaya sa kanyang mga anak na masayang nagbibigay. Huwag kang magbigay na malungkot. Huwag kang magbigay na pinilit kasi ako ng ating beloved OP. Pinilit kasi ako sa mga tagapagpaliwanag sa pagbibigay. Huwag. Magbigay ka na may kaluwagan ng iyong kalooban. May pagpapasalamat, may kasiyahan. Dahil kung nagbibigay ka rin lang na nababagot ka, ay bang hindi ka pagpalain ng mahal na Panginoon. At di lang baka, wala talaga pagpapala. Magbigay ka ng may kagalakan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. For God loveth a cheerful giver. Sinabi ng banal na kasulatan, God loveth a cheerful giver. Kaya sabi niya, kung ako'y iyong iniibig, tuparin mo ang aking pinag-uutos. Narito po ang ating beloved Elder, Brother Romy Binintis, upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob ng yan po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Naway naintindihan.
po natin ang ating malapang Jesus, maminamahal. At inanyahan po muli natin ang ating mga kabataan, yung ating mga children's choir dito sa harapan para sama-sama tayo makinig ng mabuting balita na dali ng ating mga ngaral. At inanyahan ko po ang lahat na tayo tumayo. Tumayo po tayong lahat upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang ngaral. Dali po tayong beloved preacher, Brother Jobin Pereira. Palakpakan natin ating malapang praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang mambanal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin na maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. Pagkakataon, binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw tumalapay noon upang ikaw ay aming dakilain. Pasalamatan sa lahat ng gawa mo sa aming buhay, malapay noon. Bapulat, sa panalangin na aming ginagamit, Malabangris sa Estrada, Almeida, ayon po mga minaman na manggagawa kami kapatawaran. Sama kami sumpat sa pagkasala sa patawarin mo ang bawat isa sa iyong Panginoon. Huwag mo nawatig namin ikaw pagkasala kung tayo puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat mga Panginoon sa iyong pag-aaral mga salita. Langis sa mga salita patabang lingkod sa gana ang akin wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dalo yung pagpapalang espiritual sa iyong pumamil kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, gawa ng kaaway, we commit us out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng muli ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po'y makaupo mga minamahal at sa kapelutan at kapentulutan ng ating beloved preacher, ako bumati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome sa ating pong Sunday General Service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kayo po nandito at sa gawain ng mahal na Panginoon at pinanguna po natin po ang ginagalang minamalabang lista ng Beloved Evangelist Walde Estrada Almeida. At we give due honor and respect sa atong Beloved Evangelist Walde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat po ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At talagang hindi natin dapat kapaguran ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Yung ilan, 3 years, 5 years, 10 years, amen? Hindi yung sapat na dahilan para sabihin mo, pahinga na muna ako. Amen. Sinasabi parati ng mga pastor, minsan na ng pahinga ng mga anak ng Diyos doon sa piling na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po, hindi tayo dapat titigil. Hindi natin dapat kinapapaguran ng pagpalakpak. Amen? Sapagkat ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Amen? Atin na pong kunin ang ating pong mga Biblia at ating basahin ang ating pong unang talata. Dito sa aklat ng Exodo, ang kabanata ay 5, talata ay 1 hanggang 2. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Exodo, ang kabanata po ay 5, at ang talata po ay 1 hanggang 2. Ito pong sinasabi. At pagkatapos nito, si Moises at si Aaron ay nagsipasok at sinabi kay Paraon, ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, bayaan mong ang aking bayan ay umaon upang ipagdiwang nila ako ng isang kapistahan sa ilang. At sinabi ni Paraon, sino ang Panginoon na aking pakikinggan? Ang kanyang tinig upang paintulutan kong yumaon ang Israel. Hindi ko nakikilala ang Panginoon at saka hindi ko paintulutang yumaon ang Israel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas talaga na palakpak. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, atin po muna pamagatan ng ating pag-aaralan, worship worth. Pag sinabi nating worship worth mga minamahal, gaano ba ang halaga ng ating pagpupuri mga minamahal? Pag sinabi nating worth, for example, ipakita ko sa inyo ang kotse.
Magkano yan? Sabi mo, ay, 1 million yan. Amen? For example, pakita ko isang lupa dyan sa harap. Oh, magkano yan? Ay, ang ilan, binibinta yan, 3 million. Ibig sabihin, yung ating pong mga bawat bagay na ating nakikita, may tinatawag na worth. May tinatawag na halaga. Lahat magsabing amen. Tayo, mga minamahal, ang ating pong mga pagpupuri, gaano ba kahalaga ito, mga minamahal? Gaano ba ang halaga nito? Anong value nito sa mata ng ating mahal na Panginoon? Take note, yung ating pong unang talatang nabasa, ang sabi niyan, the number one reason kung bakit ang mahal na Panginoon gusto niyang palayain ang kanyang mga anak, ang lahi ng Israel, at sila po mga minamahal makalaya sa bondage, the nation of bondage, sa Ehipto, mga minamahal, amen, is for them to worship the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yun pala mga minamahal ang dahilan. Tayo, nung tayo po mga minamahal ay pinalaya ng Diyos mula sa ating karamdaman, mula sa ating mga problema, the reason kung bakit ka tinawag of all people ay because God wanted you to worship Him. Gusto ng mahal na Panginoon marinig ang pagpupuri mo sa Kanya. Amen. Gusto niya marinig yung I live for Jesus mo. Gusto niya marinig yung pagkanta mo na it's bubbling, it's bubbling. Simple songs but it means a lot sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng tumaan sa mga pagsubok bago nakakilala sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Huwag mong kalimutan, kapatid, tinawag ka because God wanted you to worship Him. Na yung dahilan kung bakit sa oras na ito, binabaliwala na ng maraming Kristiyano. Na sa mga oras na ito, even those who were really blessed by God, second priority na lang ang pagpupuri sa Diyos. Amen? Second priority na lang ang paglilingkod sa Diyos. Number one na yung blessing, number one na yung kung anong dahilan na kanilang gustong gawin. They were never, di ba, hindi nila nakikita, naalala. Hindi na nila naaalala ang dahilan kung bakit sila'y pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Take note, I keep on repeating, the reason kung bakit tayo pinagpala ay para tayo ay magpuri sa mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin muna ito, Aklat ng Lucas, Kabanata 15, talatay 3 hanggang 7. Lahat po muna ng hindi natok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Aklat po ng Lucas sa Kabanata 15, talata po ay 3 hanggang 7. At sinalita niya sa kanila ang talinghagang ito na sinasabi, aling tao sa inyo na kung mayroong 100 tupa, at mawala ang isa sa mga yaon ay hindi iiwan ang 99 sa ilang at hahanapin ang nawala hanggang sa ito'y kanyang masumpungan. At pagka nasumpungan niya, ay pinapasan niya sa kanyang balikat at nanatutuwa. At pag uwi niya sa tahanan, ay titipunin ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga kapitbahay. Nasasabihin sa kanila, makipagkatuwa kayo sa akin, sapagkat nasumpungan ko ang aking tupang nawala. Sinasabi ko sa inyo, na gayon din, magkakatuwa sa langit, dahil sa isang makasalanang nagsisisi, kaysa sa 99 na taong matutuwid, na di nangakakailangang magsipagsisi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa ng parable na yan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Yan po'y patungkol sa iyo at sa akin. Amen. Isang taong makasalanan na talagang that time, before, nung hindi tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, wala tayong oras maglingkod sa Diyos. Mas inuuna natin ang uminom. Inuuna natin ang magbisyo. Inuuna natin ang ating sariling gustong gawin sa buhay. We were astray. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal sa talata, mayroong isang spoke a parable unto them, saying, what man of you having 100 sheep, if he lose one of them, doth not leave the 99 and in the wilderness and go after which is lost?
Mantagin niyo gaano kabuti ang Diyos. Sa totoo lang, mga minamahal, ang kwento ng isang mangangaral nito, isang araw, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Isang araw, mga minamahal, naglalakad ang Diyos sa kanyang kaharian doon sa kalangitan. Kikita niya, gold ang kalsada. Amen? Ang bawat poste, talagang mamahaling bato. Amen? At talagang kung kailangan niya ng papuri, nandun ang napakaraming anghel na magbigay papuri sa kanya, nagbibigay pasalamat sa kanya. He has everything doon sa kalangitan. Amen? Amen. Pero isang araw, ang sabi niya, meron akong hinahanap na uri ng pagpupuri. Gusto kong pagpupuri ni sister na makasalanan. Gusto ko yung pagpupuri ni brother na matigas ang ulo. Gusto ko yung pagpupuri ni brother na buwangas. Gusto ko yung pagpupuri ni sister na magnanakaw. Gusto ko yung pagpupuri ni brother na mamamatay tao. Gusto niya makita mga minamahal yung mga pagpupuri na yan. Kaya ang ginawa niya mga minamahal, anong ginawa niya? Iniwanan niya ang kalangitan. Yung 100 na mga tutuin. Amen? Para ikaw at ako'y kanyang hanapin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, ang sabi ng John 3:16, for the benefit of our beloved listeners sa ating pong Facebook live streaming, kindly, aklat ng Juan, Kabanata 3:16. Amen. Juan, ang kapitulo po ay 3, versikulo 16. Ganito po ang sinasabi, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganon tayo kahalaga sa Diyos. Nung tayo mga minamahal ay makasalanan pa, binigyan tayong pagkakataon upang tayo po mga minamahal ay makapagsisi. Kaya nakita yun yung last word dun sa Luke chapter 15 verse 7. Ang sabi diyan, mas mabuti pa sabi, I say unto them that likewise joy shall be in heaven over one sinner that repented, more than over 99 just person which need no repentance. Mas grabe ang galak ng mahal na Panginoon. Isang Kristiyano o isang taong makasalanan magsisi. Kaya ikumpara niya doon sa mga matutuwid na napakarami na hindi kailangan magsisi. Grabe! So ikaw at ako mga minamahal, ang sabi natin, we complete the joy of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kinukumpleto natin ang kagalakan ng Diyos. Kaya nakita mo kapag nagpupuri, dumadaan siya sa ating kalagitnaan, nandyan siya sa ating kalagitnaan. Bakit? Nagpapalugdan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ikaw ay may karamdaman at ikaw ay tumalo, nagpuri ka, hindi mo na mamalayan, naramdaman mo yung karamdaman mo, nawawala na pala. Yung dati mong masama pag-ugali, dahil sa pagpupuri mo, hindi mo na pala, ayaw mo na palang gumawa ng nigarilyo, ayaw mo na mag-inom. Bakit? Binabago tayo ng ating mahal na Panginoon. When we worship the Lord, nagagalak ang Diyos, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kapag nagpupuri tayo, mga minamahal, huwag mong tulugan at magsabing amen. Hindi dapat ang mga Kristiyano, mga minamahal, ay napapagod na sa pagpupuri. Amen? Hindi po pa yung mga Kristiyano, pag nagpupuri, kumikilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, nakatunganga lang ng gano'n nanonood. Hindi gano'n. We are not here to see a movie. We are here to worship the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Say the word. For God so loved the world. Amen? That He gave it His only begotten Son. And whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Tingnan niyo yung word na yun. For God so loved the world. Yung so na yun, it's immeasurable. Hindi mo masukat yung so loved the world. Amen? Amen. Hindi mo masabing petty love lang yan. Kasi sabi niya, so
Grabe. Grabe yung pagsinta ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, masasabing tayo yung inibig ng Diyos. For God so loved the world, ay dapat suklian natin siya ng mainit na pagpupuri, mga minamahal. Suklian natin siya ng grabing kagalakan. Nakita niyo yung mga pagpupuri ng mga mainit na Kristyano, lundag mula simula hanggang dulo, pawis na, mga matanda, grabe, bata, grabe yung pagpuri. Bakit? Mga minamahal, nung ginagawa natin ang bagay na yon, grabing pagkilos ng banal na presensya ng Diyos. Ang bulag nakakikita, ang pilay nakakalakad, kitong nililinis na mahal na Panginoon. Grabing mga himala. Bakit? Magpuri ang mga Kristiyano, they don't care what other people will say. Ang importante sa kanila ay kung anong sasabihin ng Diyos na kanilang pinupuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sila mga minamahal kapag nagpuri ang mga choir noon. Pag magpuri, they don't care. Magalo ang luha at sipon, okay lang yan. Maski na may camera. Amen? Because kapag naramdaman mo totong pagpupuri, mga minamahal, you will not care what other people will say. Pagtawanan ka man ng ibang tao, kutsain ka man ng ibang tao, it doesn't care. Walang problema yan. Ang importante sa iyo, mapalugdan mo ng grabe ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, kapag tayo po mga minamahal ay nagbibigay pasalamat sa Diyos since we were given that chance na tayo po mga minamahal palayain ng Diyos. Let's make our worship really a worth due for our God. Amen? Hindi lang yan about 1 million. Hindi lang yan about 3 million na pagpupuri. Amen? Sapagkat nung inibig tayo ng Diyos, so it's an immeasurable love. Hindi masukat na pagmamahal nung tayo ay inibig ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga ayaw niyang ikaw ay nasasaktan eh. Sabi ng mahal na Panginoon, sige, sino mang umaway sa iyo, ako ang kanilang kaaway. See? Bakit? Kasi inibig tayo ng todo ng mahal na Panginoon. Pagtatanungin ng mahal na Panginoon, sabi ng bakit mo inibig ang mga taong ito? Sasabihin ng mahal na Panginoon, hindi ko alam, basta importante, kaya ko sila inibig dahil mahal ko sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo inibig kung anong meron tayong katalino o kayamanan meron tayo. Hindi ganoon ang batayan ng Diyos nung tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Ang batayan ng Diyos ay yung tayo ay kanyang inibig at minahal. Ang gusto niya lang, pinalaya ka para ikaw ay magpuri, magbigay pasalamat sa Kanya. Lahat ng nakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating malapay. Kindly, Lucas, Kabanatay 7, talatay 36 hanggang 48. Amen. Dito po sa aklat po ng Lucas 7, talatay 36 hanggang 48, at ipinamanhig sa kanya ng isa sa mga Pariseo na kumain kasalo niya. At siya'y pumasok sa bahay ng Pariseo at naupo sa dulang. At narito ang isang babaeng makasalanan na nasa bayan. At nang maalaman niyang siya'y nasa dulang ng pagkain sa bahay ng Pariseo, ay nagdala siya ng isang sisidlang alabastro na puno ng ungwento. At nakatayo sa likuran sa kanyang mga paanan na tumatangis, ay pinasimulan niyang dinilig ng mga luha ang kanyang mga paa. At ang mga ito'y kinukuskus ng buhok ng kanyang ulo at hinahagkan ang kanyang mga paa right. at pinapahiran ng ungwento. Nang makita nga ito ng Pariseo na sa kanya'y nag-anyaya, ay nagsalita sa kanyang sarili na sinasabi, ang taong ito, kung siya'y isang propeta, ay nakikilala niya kung sino at kung ano ang babaeng ito na sa kanya'y humihipo, na siya'y makasalanan. At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, Simon, ako'y may isang bagay na sasabihin sa iyo. At sinabi niya, Guro, sabihin mo. Isang may pautang ay may dalawang may utang sa kanya. At ang isa'y may utang na 500 denaryo, Amen. at ang isa'y 50. Nang sila'y walang maibayad, ay kapwa pinatawad niya. Alin nga sa kanila ang lalong iibig sa kanya? Sumagot si Simon at sinabi, inaakala ko na yaong pinatawad niya ng lalong malaki. At sinabi niya sa kanya, matuwid ang pagkahatol mo. That's right.
At paglingon sa babae ay sinabi niya kay Simon, nakikita mo baga ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay. Hindi mo ako binigyan ng tubig na ukol sa aking mga paa. Datapwat dinilig niya ang aking mga paa ng Amen. kanyang mga luha at kinuskus ng kanyang buhok. Hindi mo ako binigyan ng halik. Datapwat siya, buhat nang ako'y pumasok ay hindi humihinto ng paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo. Datapwat pinahiran niya ng ungwento Amen. ang aking mga paa. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ipinatatawad ang kanyang maraming kasalanan, sapagkat siya ay umibig ng malaki. Datapwat sa pinatatawad ng kaunti, ay kakaunti ang pag-ibig. At sinabi niya sa babae, ipinatatawad ang iyong mga kasalanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Tandaan niyo ang pagpalakpak ay pagpupuri sa Diyos. Tingnan nga natin the worth of our worship to God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Panatilihin niyo yan hanggang matapos tayo, mga minamahal, and you will surely be blessed. Amen? Dito, mga minamahal, ating makita iba't ibang uri, iba't ibang halaga ng pagpupuri sa Diyos. Tingnan na lang natin kung saan tayo doon, mga minamahal. Amen. Amen? Unang-una, mayroon tayong tinatawag na bandwagon worshiper. Pag sinabing bandwagon, mga minamahal, ito yung sunod-sunuran ba? Kung saan ang marami, doon tayo. Amen? Alig-alig, kwanda, di Pangasinan. Amen? So kapag, ay, dadako di mo Jesus Miracle Crusade, di man kami la. Akila mo. Amen? Sumama na rin. Ay, mas dadako di man nakmala. Amen? Tawag dyan, bandwagon. Alam po niyo, mga minamahal, si Simon, siya po, mga minamahal, Pariseo, na talagang may katungkulan sa lipunan that time. Amen? At ang dahilan kung bakit, mga minamahal, na talagang dahil sa gusto niyang maimbitahan ang mahal na Panginoon, in-invite niya. Amen? At pinagbigyan naman siya ng mahal na Panginoon. Pumunta siya mismo sa bahay ni Simon. Amen? Pagdating niya doon, mga minamahal, merong mga taong nag-iaanyaya sa mahal na Panginoon, pero hindi seryoso yung kanilang pagtanggap sa Diyos. Amen? Si Simon, maniwala kayo, sabi ng verse 39, no? Sabi ng verse 39, and now, when the Pharisee which had bidden him saw it, he spake within himself, saying, this man, if were a prophet, would have known who and what manner of woman this is that touches him. So, for she is a sinner. Inimbita niya, mahal na Panginoon, pero kinu-question niya, kung totoong propeta to, alam niya na makasalanan yung... That time kasi, mga minamahal, sa kapanahon na mahal na Panginoon, yung makasalanan, hindi pwedeng humawak ng holy thing. Amen? It's forbidden. Amen? Pero mas makapangyarihan ang mahal na Panginoon kaysa anumang klase ng anumang infect, kumbaga, mga minamahal. Amen? So, nang nangyari, mga minamahal, meron tayong mga Kristiyano na talagang, maski na sila sinabing, I love you, Jesus. Pero hanggang ngayon, kini-question pa rin ang pagka-Diyos ng mahal na Panginoon. Kini-question pa rin ang kakayahan ng Diyos na tumugon sa kanilang mga panalangin. Kini-question pa rin ang kakayahan ng mahal na Panginoong Hesus na masasabing hindi sila iniiwanan ni pinababayaan man. That's the reason why napakadali na mag-detach. That's the reason why hindi seryoso ang pagpupuri. That's the reason why inaantok sila kapag araw ng pagpupuri sa Diyos. That's the reason why, mga minamahal, pagdating sa pagdalo sa banda gawain, they don't even care. Amen. Kasi hindi na nila alam, mga minamahal, yung tinanggap nila malap. Importante, nabautismuhan ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Amen. Totoo po yun, mga minamahal. Pagkatandaan po natin, ang sinasabi natin, kapag ikaw ay tumanggap sa mahal na Panginoon sa araw na ito, hindi ito huling araw para ikaw ay dumalo. Kundi, simula pa lang ito para sa pagtrabaho ng iyong kaligtasan hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kaya dapat, kapag ikaw tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon, hindi ka tumitigil.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kung ikaw ay nakatanggap na ng himala ng mahal na Panginoon, lalong hindi ka dapat titigil. Amen. Ang ilan kapag pinagpala, tumitigil na eh. Hindi ganon. Kaya tayo pinagpapala ng Diyos para mapatunayan sa atin, mga minamahal, na siya'y buhay, na siya'y matatawagan, siya'y nakikinig sa panalangin, na kapag kailangan mo siya, tinutugon tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Raison kung bakit tinutugon ang ating pananampalataya, para uminit ang pananampalataya mo, hindi para ikaw ay mawala. Amen. Oo, totoo yun. Marami mga pinagpala, kapag nung pinagpala na, nawala tuloy sa paglilingkod. Hindi ganoon ang rason ng Diyos. The reason why God blessed us, it is because gusto niyang uminit lalo. Lumagablab ng lumaglablab ang iyong pananampalataya. Keep the fire burning. Ginagano natin sa ating mga awitin. Bakit? Dahil dapat araw-araw. Anong gagawin mo dyan? Huwag mong pabayaan na mamatay, kukurap-kurap yung pananampalataya mo. Magpasting ka kung kinakailangan na. Amen? Dumalo ka. Magbasa ka ng Biblia para maramdaman mo ang kalubang malapay noon. Pag nagkakaroon tayo ng banal na gawain at kumikilos, sikapin mo makadama ka rin ng banal na presensya ng Diyos. Huwag makaawa ka sa mga Panginoon. Hindi yan ibinibigay sa lahat. Ibinibigay yan sa mga taong karapat-dapat tumanggap ng banal na presensya ng Diyos. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So, mayroong mga Kristiyano, mga minamahal, tinanggap ang mahal na Panginoon, pero hindi alam kung paano ang gawin nila sa kanilang tinanggap na Diyos. They don't know what to do with Jesus na mayroon sila. Hindi nila alam, mga minamahal, na napakamakapangyarihan ang Diyos na meron sila. Amen? Hindi nila alam, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, na sabi diyan, kapag mayroon kang Jesus sa iyong buhay, lahat ng bagay, lahat ng problema. Sabi niyan, Jesus is the answer. Si Jesus ang katugunan sa lahat ng pangangailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. So siguraduhin niyo, mga minamahal, hindi tayo yon. Hindi tayo kabilang na ang ating halaga ng ating pagpupuri ay parang banwigon na lang. Amen? Dapat araw-araw nagsusumikap tayo. Hindi tayo, mga minamahal, talagang nagpapabaya. We keep our faith always in fire burning, mga minamahal. Dahil yan ang kailangan natin upang tayo magtagumpay hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Second, meron tinatawag na life worth worshipers. Anong ibig sabihin? Life worth worshiper. Ang kanilang pagpupuri, ang kahalaga nun ay kanilang buhay mismo. Oh, totoo yun, mga minamahal. Amen? Mayroong mga Kristiyano, nandito na silang tinaumalis sa pastoral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Ang kanilang paglilingkod ay kanilang buhay. This is our life. Ginagano nila, mga minamahal. Maski na yan, pagtawanan mo yan ng maraming tao, they don't care. Because worshiping God is as much as worth as their lives. Amen? Ito na yung buhay natin, mga minamahal. Alisin mo siya sa pagpupuri, wala na siyang halagang tao. Para silang isda, sinasabi ng mga mangangaral. Ang isda, kapag inalis mo sa tubig, mamamatay. Ganon din ang Kristiyano. Alisin mo sa pagpupuri ang Kristiyano, mamamatay ang kanyang spiritual na buhay. Kaya napakahalaga. Nakita niyo ang ilan, mga minamahal, kapag on fire, pagkatapos ng linggo, pagbuwi nila, sana Miyerkules na. Pagdatapos ng Miyerkules, at excited yan. Pagdatapos ng Miyerkules, pag-uwi sa bahay, sana Biyernes na. Bakit? Excited sila because the worship that they offer unto God is equivalent to their life. Life worth worship. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung babae, mga minamahal na makasalanan, amen? Sa totoo lang, mga minamahal, kung titignan natin, yung ibinigay niyang alabaster box, napakahalaga nun. Sabi nga ni Judas, mga minamahal, bakit niya pinababayaan yan?
Hindi ba kung ibininta na sana yan at ibinigay sa mga mahihirap, mas maganda pa kaysa sayangin niya. Pagsasayang ba ang pagbibigay ng mahalagang bagay para sa gawain ng mahal na Panginoon? Amen? Amen. Kung ikaw ay masasabing napakahalaga sa iyo ang Sunday as the time for your family, pagsasayang ba kung gamitin mo yan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Amen. Amen. Nasaan ang mga pinagpala ng Diyos? Dati-dati, wala ka niyan. Napakagulo ng buhay mo. Pero nung pinagpala ka na, sasabihin mo, sayang lang yan. Mas mahalaga to. Praktikal lang ang buhay. Huwag tayong katulad ni Judas, mga minamahal na magpuri. Amen? Na ang pagkahal ng mga mahalagang bagay, pag sa Diyos ay yung ano na lang, kung ano nandyan. Kung anong kumakaling-kaling sa bulsa, yun na lang. Amen? Ay, just lang naman, naintindihan naman ako ng Diyos. Hindi ganoon ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The way you serve God is the worth of your worship. Kung sa oras ng banal na gawain, tinutulugan mo siya, is that the worth of your worship unto God? Meron ka bang kakayahan, lakas, na sabihin at harapin ng Diyos na ang mahal na Panginoon, pag pinupuri mo siya, ay inaantok ka sa Kanya? Subukan mo humarap sa presidente at ikaw ay inaantok sa Kanyang harapan. Tignan ko lang. Tao lang yun. Pero pinupuri natin ngayon, Diyos na may likha ng langit at lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If you really worth and life equivalent worship na ginagawa mo sa mahal na Panginoon, hindi ka aantukin pagdating sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Hindi ka aantukin kapag pinag-uusapan ng kabutihan ng Diyos. Amen. Sapagkat bawat salita na ating pinag-uusapan, salita na galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ay, kung titignan yung mga minamahal, hindi pwedeng isipin natin na kapag paglilingkod sa Diyos, yung mga second priority lang. Dapat nga, the best eh. Minsan nung ako'y bagong-bago pa, mga minamahal sa banal na gawain, may nagtanong. Sabi nila, dapat kapag ikaw ay pupunta sa gawain, pinaka-the best na damit mo. Lahat ng ganyan ang ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Oh, totoo yun. Kasi ang harapin mo, Diyos at hari na may di ba? Hindi ka ng langit at lupa. Tapos, hindi pipitsugin. Kaya nga hindi pwede mag-short pants. Harap ka sa Diyos eh. Hindi pwede yung mga butas-butas. Dapat, di ba? Para kang haharap sa isang ballroom dahil ang kakaharapin mo mga dignitaries. Dito, Diyos na may likha ng langit at lupa. Amen? Pero may nagtanong minsan, paano kung talagang hindi namin kaya, mahirap ang buhay? Sabi ng beloved assistant pastor, kung yung suot mo na may butas sa puwet na parte, yan ang pinakamagandang damit mo. Isuot mo yan. Pumuri ka sa Diyos. Katanggap-tanggap yan sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi pa gandahan ang pinag-uusapan diyan, kundi the value of your worship. Kung ang damit na sinasabi mong hindi maganda, tingin ng mga ito hindi maganda, pero sa'yo ito yung kaisa-isang magandang damit na meron ka. Isuot mo yan. Huwag kang mahiya dahil alam ng Diyos, iyan ang pinakamahalaga sa iyo. Ibinigay mong papuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kung tayo po maglilingkod sa Diyos, I tell you, huwag niyong gawing pipitsugin ang gagawing paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bakit nagagalit ang mga nangunguna sa atin kapag sinto-sintonado ang choir, sinto-sintonado ang mga instrumentalist, palpak ang mga yung ating in charge sa live webcast. Bakit sometimes minamasama natin na napagsasabihan tayo? Because Diyos ang pinaggagawa natin yan. Amen.
Amen. Kung si Presidente nga, pag mayroong 1 week yan, kailangan mayroong practice. Amen. Pinag-alalaanan talaga ng oras para pagdating ng Presidente, walang palpak, walang aberya. Lalo na sa mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Minsan, nung kabago-bago ko pa, yung isang instrumentalist, habang nagpapatotoo, buding, ginagano ng gitara niya, mga minamahal. Amen? Di napagsabihan. Dahil hindi na rin napapakinggan yun nagpapatotoo, na malakas yung buding. Yung ba, tok. Amen? Nagagawain. Sumama ang loob ng mga instrumentalist, mga minamahal. Sabi na, grabe naman yan. Ginagawa ko naman ito para pagkakanta na ay maging maganda ang lahat, na-synchronize lahat, walang palpak, kaya kailangan kong praktisin. Bakit kailangan akong pagalitan? Anong sinabi ng mga ngaral? Palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ang araw ng gawain ay hindi araw ng pagpapraktis. Amen? Before the day of worship, make sure everything is already okay. Kaya hindi ka dapat magpapabadang dyan. Habang ikaw nasa banal na gawain, dapat everything, kumpas na lang yan. Next. Bakit? Diyos ang pinagagawa natin ng mga papuri na yan. Diyos ang ating pinaglilingkuran. Hindi pwede mapalpak because we should offer our God the best worship we can. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. So sometimes mga Panginoon, hindi natin maintindihan. Pero kung ikaw na tao, gusto mong i-offer sa Diyos, the word that you want is a life equivalent worship. Hindi mo papayagan siyempre mga bagay na yan. Amen. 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 Kaya nga mga minamahal, even choir. Bakit kapag kailangan hindi mag-synchronize? Napakahalaga niyan mga minamahal. Dahil sa Biblia, kailangan magtugma ang instrumento at mga nagpupuri. Subukan mong sintonado yan. Ano mang gawin niyong pagkukonsentrate dyan, hindi niyo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Pero pag nag-synchronize yan, grabe ang pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Hindi dahil sa magagaling ang mga tumutugtog, hindi dahil sa mga magagandang boses ang mga kumakanta, kundi mabuti ang Diyos na pinupuri. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Meron pa isang bagay mga minamahal. Take note. Doon sa verse 47. Kung titignan nyo sa verse 47, kindly, paki-flash. Wherefore, I say unto thee, ang sabi diyan, her sins, which are many, are forgiven, for she loved much. But to whom little is forgiven, the same loveth little. Kapag marami daw na napatawad sa iyo, sigurado yan, mainit ka maglingkod, grabe ka maglingkod sa mahal na Panginoon. Lahat pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pero, kapag kakaunti ang pinatawad sa iyo, amen? Kakaunti ka maglingkod sa mahal na Panginoon. Hindi mo siseryosohin. Kaunti lang eh. Tanong, sino bang kakaunti na pinatawad na kasalanan? So it is in the mind of the worshiper. Nasa ating mga isipan yan, mga minamahal. Kung sa isip mo, ikaw ang pinakamagaling na tao at hindi ka nagkakasala, maniwala ka sa akin, hindi ka magpapakainit maglingkod sa Diyos. Kasi yan, sabi niyan, kakaunti ang alam mo, pinatawad sa iyo ng Diyos. So hindi ka magpupuri ng todo. Bakit? Ayos lang yan. Amen? Pero kapag alam mo, na grabe yung unpardonable, yung ginawa mong kasalanan, mga minamahal, pero pinatawad ka pa rin ng mahal na Panginoon.
sigurado yan, magpupuri ka ng todo bilang pasasalamat mo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Hindi ako nagsabi niyan. Binasa natin sa Biblia. Amen? So anong dapat nating bantayan dito mga minamahal? Huwag isipin ninuman na tayo ay walang nagagawang kasalanan. Sa bawat minuto, bawat segundo tayo nagkakasala sa mahal na Panginoon. Meron tayong pagkukulang. Kaya napakalaga, gabi bago ka matulog, humingi ka ng kapatawaran, magpasalamat ka sa pagpapalang na ibigay sa'yo ng mahal na Panginoon at hingin mo ang pag-iingat niya sa iyong pagtulog, ligtas ka sa anumang kapahamakan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Pag-ising mo sa umaga, anong gagawin? Pupuri ka, mananalangin ka ulit sa mahal na Panginoon, magpapasalamat ka, mahal na Panginoon, salamat, pinag-ingatan mo ko sa buong magdamag. Sa buong araw na ito, tulungan mo ko, ayaw kong magkasala sa iyo. Amen? Ilayo mo ko sa anumang gawa ng kaaway upang hindi ako malayo sa iyo. Simple na mga panalangin, pero kapag ginawa natin yan, patunay na ang iniisip natin, hindi natin kayang mag-isa kung wala ang ating mahal na Panginoon. That is our worship worth. Palakpakan po natin ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag parati mong iniisip yan, kapatid, maniwala ka. Hindi ka magkakampay di ba? Slow ba? Yung easy lang. Hindi mo gagawin yun. Bakit? Alam mo, pinatawag ka ng Diyos na marami mong kasalanan. Pero kapag inisip mo, wala akong nagawang kasalanan, hindi naman ako kasalanan, hindi ako pumatay, hindi naman ako nagnakaw alala, hindi ka na maglilingkod na may kainitan. Uupo ka dyan, akala mo ikaw ang perpekto. Pag nautusan ka, oops, excuse me, tagal ako sa'yo, 40 years na ako, 30 years na ako, 25 years na ako, huwag mo kong utusan, mas elder ako sa'yo, mas matured ako sa'yo. Yung mga isip-isip na mga ganyan, mga mature na yan, mga minamahal, glory to God lang yan. Pero huwag mong ipangalandakan yan. Dahil sa pagkakaisip mo ng mga ganyan, mga minamahal, lalong lalaki ang iyong ego. Maiisip mo sa iyong buhay, hindi ka na magpapakain, nanakawin niya ni Satanas. Maya-maya, nawala ka na. Amen? Anong gusto mo? Sikat ka, pero mawawala ka? O tingin mo sarili mo, ikaw ang pinakamababa, pero pinag-iingatan ka parati ng mahal na Panginoon at damdaman mo ang kanyang pagpupatnubay, paggabay sa iyong araw-araw na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya kapag ikaw mga minamahal ay isang Kristiyanong tunay, kung gusto mong ipakita yung halaga ng pagpupuri mo sa mahal na Panginoon, I tell you, always remember, huwag mong isipin na ikaw ay matuwid na tao na perpekto ka na ikaw ay konti lang kasalanan mo. As if ikaw ang pinakamasalanan sa ibabaw ng mundo, kailangan mo ng kapatawaran, kailangan mo ng tulong ng Diyos para ikaw ay makapagpatuloy sa iyong buhay bilang anak ng Diyos. And that is the secret ng mga Kristiyanong maiinit. Madaling maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. 1, 2, 3 na awitin, damang-dama na nilang banal na presensya ng Diyos. Tingnan niyo yung mga matatapos ng banal na gawin, hindi man lang pumatak ang luha. Sila yung mga nagsasabing, okay lang, everything is okay. Wala naman ako kasalanan masyado. Gumaganon-ganon pa tayo. Papay noon. E mamaya, hindi na natin siniseryoso. Bakit? We thought we have less sin. Amen? Hindi na tayo nagsusumikap. Pero kapag tayo po maminamahal, hindi natin inaalis sa ating isipan na minsan sa iyong buhay may cancer ka, pinagaling ka ng Diyos. Minsan sa iyong buhay, wala ka ng pag-asa. Ikaw ay mamamatay tao, ikaw ang pinaka-black sheep sa family, pero binago ka ng mahal na Panginoon. Dati-dati ikaw ay isang bangkarote na pinayos ka ng mahal na Panginoon. Pag hindi mo inalis yan, hindi ka lalayo sa piling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit lumalayo? Nakakalimutan nila ang mga bagay na yan. Mamaya, sa ating Holy Supper, sinasabi niyang parati mahal na Panginoon, do this in remembrance of me. Amen? Bakit sinabi mo? Napakahalagang alalahanin ng kabutihan ng Diyos.
Amen! Napagalagang alalahanin, mga minamahal, na ikaw, bagamat makasalanan ka, pinatawad ka pa rin at inibig ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung gagawin mo yan, mga minamahal, sa ating ulit supper, maniwala ka, hindi ka mababagot, hindi mo isipin, ay, spaghetti ubus na, ay, pansit ubus na, gabi na. Hindi mo isipin yon. Bakit? You know that what you are doing is remembering the goodness of our God. Amen? Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. The second note na dapat natin makita, mga minamahal, verse 44, mga minamahal. Anong sinasabi ng verse 44? And he turned to the woman. Sabi niya, and said unto Simon, seest thou this woman? I entered into thine house. Thou goest me, or gavest me no water for my feet, but she hath washed my feet with tears, wiped them with the hairs of her head. Thou givest me no kiss, but this woman, since the time I came in, hath not ceased to kiss my feet. Anong sinasabi ng mahal na Panginoon sa mga Kristiyanong nag-i-invite sa Kanya? Simon, matagal mo na ako in-invite dito, pinagbigyan kita. Lahat na nakatanggap sa mahal na Panginoon, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sister, brother, nung tumawag ka sa akin, nung may kapatawaran, pinagbigyan kita, tinanggap kita, pinatawad kita. Amen. Pero sabi niya, mula nung dumating at pumasok ako sa iyo, what have you done for me? Ano nang ginawa mo para sa akin? Yung babae ito, sabi mo makasalanan, walang ginawa kundi hugasan ang aking mga paa ng kanyang luha sa grabing pagsisisi. Simon, brother, sister, 3 years ka na? 10 years ka na? 20 years ka na? What have you done for the Lord? Anong nagawa mo sa mahal na Panginoon? Masasabi mong, Lord, this is what I have done. Amen? Amen? Puro tayo hingi. Pero sabi diyan, what have we done for the Lord? Amen? Amen. Nakakalimutan yan ng mga anak ng Diyos. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, sometimes we question other people. Nagtatanong tayo sa kanila, ano ba yan? Dapat hindi yan sinasayang. Ikaw, pinagpala ka na dahil mo ng pagpapala. Ano ang nagawa mo na sa mahal na Panginoon? Subukan nyo ang isipin yan mamayang gabi. Amen? Pag bago tayo matulog, subukan nyo isipin yan. What I have done for the Lord. Na masasabing worship worth yung ating ginawang bagay na yan. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kindly, huling talata. Dito sa aklat ng Lucas, ang kabanata ay 7 talatay 2 Chronicles pala. I'm sorry. 2 Chronicles chapter 20 verse 20 to 24. Amen, praise the Lord. Beloved instrumentalist, please. Dito po sa ikalawang mga kronika, ang kabanata po ay 20 at ang talata po ay 20 hanggang 24, ito po sinasabi. At sila'y nagsimbagong maaga sa kinaumagahan at nagsilabas sa ilang ng Tikowa. At habang sila'y nagsisilabas, si Josaphat ay tumayo at nagsabi, dinggin ninyo ako, O Huda, at ninyong mga taga-Jerusalem. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayoy matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayoy giginhawa kayo. That's right. At nang siya'y makakuhang payo sa bayan, kanyang inihalal sa kanila ang magsisiawit sa Panginoon at magsisipuri sa ganda ng kabanalan. Amen. Habang sila'y nagsisilabas na nagpapauna sa ugbo at magsipagsabi, mangagpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat ang kanyang kaawaan ay magpakailanman. That's right. At nang sila'y magpasimulang magsiawit at magsipuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga bakay laban sa mga anak ni Amon, ni Moab at ng bundok ng Seir, na nagsiparoon laban sa Huda at sila'y nangagsugatan. Sapagkat ang mga anak ni Amon at ni Moab
ay nagsitayo laban sa mga taga-bundok ng Sir upang lubos na magsipatay at lipulin sila, at nang sila'y makatapos sa mga taga-bundok ng Sir, bawat isa tumulong na lumipol sa iba. Sa 24, at nang ang Huda ay dumating sa bantayang buog sa ilang, sila'y nagsitingin sa karamihan, at narito, mga bangkay na nangagkabuwan sa lupa at walang nakatanan. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Si Usapat, alam na natin ang istorya. Amen? The time, nagkumpul-kumpul yung mga dating mga magkakaaway. Sama-sama tayo dahil kung di natin matatalo eh. Sama tayo, labanan natin. And according to Bible scholars, 1:3,000. Kailangan mapatay ng isang sundalo na Huda ay mapatay niya kalaban niya ng 3,000 para sila manalo. Ganun kadami ang kalaban. Amen? Amen. So, imposibleng manalo mga minamahal. Maski nang gawin niya, nakatusok lang na ganyan, di na siya gagalaw. Pagod siya sa 3,000, di niya maubos yun, patay din siya. Amen? Pero ang sabi ng talata mga minamahal, nung nag-aburido, si Haring Usapat, nagsalita ang Diyos. Ang sabi niya, King Jehoshaphat, huwag kang mag-alala at maaburido. Ang laban na yan, na 1:3,000, ay hindi mo laban, kundi laban ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. So ano mang problema meron ka? Sabi man ng doktor, wala ka ng pag-asa. Sabi man ng judge, ay makukulong ka na till death, life sentence ka. Amen. O ikaw man ay bibitayin na, wala ng pag-asa. May pag-asa sa Diyos. Amen. Imposible nga yun eh. 1:3,000, paano wala labanan yun? Isasabi, imposible yung cancer. Kaya nga eh. Hindi mo kaya laban yan. Ilaban mo siya. Mahal na Panginoon ang gagawa para ikaw ay makalaban diyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kung ikaw ay may problema, mga minamahal, huwag mong labanan, mag-isa mo yan. The problem with Christians, ginagawa nilang taken for granted ang mahal na Panginoon. Sila muna. Sige, ako muna. Si Bombay muna. Si TSPI muna. Kung sino-sino malalapitan, mautangan. Amen. Ngayon, kapag baon na sila sa utang sa kanila, sasabihin, mahal na Panginoon, tulungan mo naman ako. Sabi na mahal na Panginoon, tagal na ako dito naghihintay, ba't hindi mo ako tinakausap? Amen? Amen? Nakalimutan mo ako. Kaya nga sabi niya, do this in remembrance of me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? O ito na, dito na papasok ang lahat ng mga awit ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Bakit hindi pumalakpak ang ilan? Pag sinabing mga awit, hindi lang naman choir yan ha. Lahat ng Kristiyano ay mga awit ng mahal na Panginoon. Amen? Sa bahay nga, binabato tayo eh. Di ba? Kasi madaling araw, maingay tayo nabuburi. Mga awit ka kasi ng mahal na Panginoon eh. Amen? Sometimes, tinatawaan tayo, nakaputi. Ay, magnininong na naman yan, ninang na naman yan. Eh, wala problema. Mga awit kasi tayo ng mahal na Panginoon eh. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dala natin Biblia. Sometimes, nasa papasayaw-sayaw tayo, nakikita tayo ng mga kumpare natin. Wala na sa pag-isip si kumpare. Si brother, wala na. Eh, okay lang. Wala magagawa mo. Mag-aawit ka ng Diyos eh. Parawang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. See, anong ginawa ni Haring Usapat para matalo mga minamahal ang kanyang kalaban na imposibleng matalo? Ang sabi ng talata mga minamahal sa verse 21, kindly. Dito sa verse 21, and when he had consulted with the people, he appointed singers unto the Lord. Akala nyo, biro-biro lang yung mga awit na yan. Adult choir, children's choir, youth choir, singles choir, Jesus' Finest Generation choir, even the crowds choir. Amen? Amen. Akala nyo, ganun-ganun lang yan? Sa inyong pag-awit, lumalabas ang kapangyarihan ng Diyos. In your worship, cometh out the miracles of God. Kaya nga man din nila nararamdaman,
Yung cancer nila, ba't gumaling? Yung aking sakit sa puso, hindi ko naramdaman, hindi ko yung pinadoktor eh. Puri lang. Puri, sige. Sabi puri. Sabi ng doktor, wala ka naman sakit eh. Bakit? Diyos na napagaling. Palakpakan po natin, mahal Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Ang gagawin ng mga awit na ito sa tutulang, hindi mga taga-espadang ginawa ni Haring Usapat. Supposed to be ang kalaban niya, mga mananandata mula sa kanilang buhay, mga tagapana, mga minamahal. So ang gagawin sana niya, alik kayo, mga mananandata, i-practice natin kung paano gawin yan. Hindi ganon ang sinabi ng Diyos. You lay down your sword. Amen? Kayong mga mananandata, ibaba ninyo ang inyong mga armas. Amen? At kayong mga awit, manguna kayo, purihin ninyo ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga awit, walang kaalam-alam sa pagkikipaglaban. Ang kanila lang alam, buong puso silang gustong umawit sa Diyos. They don't care. Pagtawanan sila. They don't care. Amen. Sinasabi ng kanilang mga magulang, sometimes, diyan ka na! Huwag ka nang umuwi! Parati ka na lang dyan. But yung mga awit, anong ginagawa nila? They still keep on staying sa pastoral house, manatili lang silang maging mang-aawit ng mahal na Panginoon. Because it is a requirement for a choir. Amen? Ang ilan gustong-gustong pumunta kung saan-saan, kasamang pamilya. Pero anong ginagawa nila? Pagdating na may mga okasyon, nasaan ang mga anak ng Diyos pagdating ng banal na gawin nagkasabay? Ang mga pamilya masaya doon. Pero ang mga anak ng Diyos nandito, nakikigawain sa mahal na Panginoon. Bakit? Mag-aawit kasi ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. There are so many sacrifices na ginagawa ng mga awit ng Diyos. Sometimes we disvalue them. Kala natin it's just nothing. But tandaan po natin mga minamahal, ang sabi ng talata, mga minamahal, ang gagawin ng mga awit na to, mag-marcha ka lang at awitin mo. Let us worship the Lord, for His mercy endureth forever. Amen? Kaya kinakanta, for the Lord is good, for the Lord is good, for the Lord is good, and His mercy endureth forever. Amen? Amen! Yun lang ang ginagawa ng mga awit, mga minamahal. Pero kayang gibain ang anumang kapangyarihan ni Satanas. Amen? Take note, yung pinili mga awit, hindi lang iisa. Magkakasama sila. Huwag kang manatili sa bahay mo na kung ikaw ay mga awit. Amen? Lalo kapag malaki ang kalaban, ay huwag mong suluin, kapatid. Pumunta ka sa pastoral house, isama mo ang ilang mga awit, sabay-sabay niyong purihin ang Diyos. Ang kalaban, siguradong matatalo yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. See the value of our worship? Binabaliwala ninyo yung value ng pagpupuri? Binabaliwala natin ang value ng pagiging instrumentalist? Binabaliwala natin ang value ng ating paggising sa madaling araw. Sintunado ka man pero nagpupuri ka pa rin. Akala natin baliwala yun? No, we are mistaken. Ang ating pagpupuri, the worth of our worship, completes the joy of God. Kinukumpleto ang kagalakan ng Diyos. Gustong-gusto niyang marinig ang pagpupuri mo at ang pagpupuri ko. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
righteous holy Lord, and offer Him worthy things, and do nothing, and hope His praise. For He wants you to be. Hallelujah, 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 hallelujah. And offer Him highest praise, the servant whom the Lord can use. And I will offer everything that cost me nothing. I bless people with nothing less than my very best. I'm called to sacrifice. I will be worthy of my cross. I will not offer anything that cost me nothing. I serve with my Lord. How will I withhold whatever mine He's giving me? It's not my own, it's His alone. Whatever He requires, that is my desire. Whatever He needs from me, I'll pay the cost. Gain all. That cost me nothing. I bless people, give nothing less than my very best. And if I'm called to sacrifice, I will be worthy of my Christ. I will not offer anything that cost me nothing. Mami na mahal, bang awit natin ang awiting ito. Anong pinakamahalagang bagay na dapat mong ialay sa ating banal Panginoon? Hindi mo mabayaran ang buhay na walang hanggan na Kanyang ipinagkaloob sa iyo. Ating napakinggan ang mensahe. The best ng babae maminamahal ay Kanyang ibinigay. Habang kayo pinahira ng paa ng ating mahal na Panginoon na organ na yan, na napabango, ginamit pa ang Kanyang buhok, maminamahal. Pagpupuri na hindi kailanman makalimutan ang ninuman. Hindi ba namin naintindihan ang mensaheng ito? Nang hinihingi naman ang Panginoon ay yung tao sa puso pagpupuri. Mahalagang pagpupuri na kaya ng Diyos ibigay ang lahat. Maglingkod sa iyo, binhig ang puso. Iniiwanan natin ang lahat kapag ang pagpupuri ng pag-uusapan. Dahil ito lang ating tanging magagawa sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi tayo nagbabakasakali. Hindi tayo sumuntok sa buwan. May patutunguhan itong ating mga ginagawa, mga minamahal. Mayroong resulta itong ating mga ginagawa. Anong mahalaga daw na bagay na pwede mong i-offer sa ating mahal na Panginoon? Yung worship word. Yung mahalagang bagay. Sabi ng ating mga ngaral maminamahal, kinalulugdang bagay ng mahal na Panginoon na gusto niyang makita sa iyo. Bakit hindi mo maitaas ang iyong kamay para purihin ang ating Diyos? Bakit hindi mo maibigay ang business mo na hindi naman natin tinitingnan kung yan ay maganda?
Ang kanyang tinitingnan ay kung paano kang pumuri sa Kanya. Purihin natin balapay Jesus, maminamahal. Alam niyo po kung naintindihan pa ninyo ang mensaheng ito. Nakikinig kayo sa lahat ng aming sinasabi dito sa pulpito. Nung dumating ako dito, maminamahal, niniwala akong 3 persona ang Diyos. Pero walang Diyos na dumidinig sa akin. May sakit akong sipilis. Walang nagawa ang doktor, walang nagawa ang medisina. Walang nagpapagaling sa akin. Kung hindi yung paano tinuruan ako ng ating mahal ebangelista na pumuri sa mahal na Panginoon. Magbigay ng aking buhay. Ang dami nating natatanggap sa ating mahal na Panginoon. Ano lang inihiling ng mahal na Panginoon? Pupurihin siya. Yung mahalagang pagpupuri. Yung may halagang pagpupuri. Bakit hindi natin maitaas ang ating mga kamay? Bakit hindi natin maibigay? Kahit sintunado tayo yung ating pagpupuri. Pagising mo sa umaga, kahit mga ilang awitin na iyong maiawit sa ating mahal na Panginoon, yan ang inaantay ng ating Diyos. Upang sa maghapon, ikay iingatan ng mahal na Panginoon. Bago ka matulog, umawit ka. Bago ka pagkatapos mong umawit, manalangin ka. Pakikinggan ka ng mahal na Panginoon. Marami ngayon, natutulog, hindi na nagigising. Nabangungot, sinumpong ang sakit sa puso, inatake, patay. Pero tayo, maminamahal, kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Kung maibigay natin ang pagpupuring ito na hinihiling ng mahal na Panginoon, walang imposible sa Diyos. Yung langit at buhay na walang hanggan na ating hinihiling, ating minimiti, ating inaantay, kayang ibigay sa iyo, kayang ibigay sa atin. Kaya sa hapong ito, maminamahal, minsan na pa tayong nire-remind ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng mensahe na yan. Kaya nakakaingit, maminamahal. Yung mga Kristiyano, pagdating dito, ilang taas lang ng kamay, ilang luhod lang naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Dahil worth it ang kanilang pagpupuri. Worth it ang kanilang pagsamba. Worth it ang kanilang paglapit sa mahal na Panginoon. Pero yung iilan, tingnan niyo po yung mga nalalamig, nalulupaypay. Hindi maitaas ang kamay. Hindi makabuka ng kanilang bibig para purihin ang mahal na Panginoon. Ano bang halaga ng buhay na ito, maminamahal, kung hindi tayo matuto? Ang ating mahal na pastor, hanggang ngayon maglulubintaan news na next year. Kahit ganyan ang kanyang kalagayan, nasa harapan ang sumbok, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon dahil wala siyang ibang natutunan kundi purihin ang mahal na Panginoon. Hindi naiintindihan yung ginawa ni Jehoshaphat. Hindi nila kayang magapi ang sundalo, 1:3,000. Imagine yun. Ano lang ang ginawa? Pagpupuri lang. Pinabuksan ang mga mata ng kanyang mga kasamahan. Nakita ng mga anghel ang pumatay doon sa kanilang mga kalaban. Sa pagpupuri, dumarating ang mga anghel para ipaglaban ka. Madidisgrasya ka na pag ikaw ay palagi nagpupuri. Dumarating ang mga anghel para ikay ililigtas. Grabe ang mahal na Panginoon sa kanyang pagmamahal sa atin. Tayo para bang nagmamasid na lang tayo. Dahil ba sa kaluwatan? Dahil ba sa matagal na? Hindi dapat ganon, maminamahal. Kung ikay umiibig sa iyong kaligtasan, hindi ka pumupunta dito para magpapakita lamang na tuwing linggo, Miyerkules, Biyernes ay narito ka. Pero hindi mo naman naramdaman ang banal na presensya ng malapit. Hindi, pumuparito ka dahil pinapakita mo ang iyong tunay na pagmamahal. Kung anong pinapagawa sa iyo, ginagawa mo.
Ang hirap na bang itaas ang kamay at ipalakpak? Ang hirap na bang magsalita? Baka mapipi tayo pag hindi tayo magsalita, hindi tayo pumuri, umawit, magpatotoo, makinig at pumalakpak. Purihin ang mahal na Panginoon. Amen? Grabe yung mga minamahal. Ilan sa atin dito, lalo ngayon Holy Supper, kasama namin sila kagabi, hindi na kumakain hanggang ngayon. Pero tayong mga ordinaryong mga Kristiyano, maaaring kayo nag-aalmusal. Maaaring kayo umiinom ng mga maiinit na tubig na may mga kape. Pero yung ating mga kasamahan dito sa harapan, umaawit, maminamahal. Ni katiting walang iniinom yan, maliban sa tubig kung sila'y nauuhaw at natutuyuan. Pero sila pa rin ang nakapagtaas ng kamay. Sila pa rin ang nagpupuri sa mahal na Panginoon. Kaya tingnan mo, hindi lugi. Naramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. E tayo maminamahal, para pang nagbibilang na lang tayo ng puste. Sa umagang ito, o sa hapong ito, ipikit ang inyong mga mata at pakipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon. Kahabagan ka, kahabagan ako, kahabagan tayo. Ibalik at ibigay ng mahal na Panginoon ang kanyang kasiyahan, kagalakan sa atin. Dahil ang kanyang kasiyahan, ang kanyang kagalakan ay yung pumuri ka, pumalakpak ka, magtaas ka ng kamay, matuto kang umawit sa kanya, matuto kang magbigay ng pinakamahalagang bagay na kanyang kinalulugdan, yung ating pinag-usapan, worship worth. Mahalagang pagpupuri na buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Yan ang ibigay natin sa ating mahal na Panginoon. Habang tayo pinagtaas ng ating mga kamay, hiniling ko po, itaas ang inyong kamay. Itaas ang ating mga kamay, maminamahal. Itaas natin ang ating mga kamay, ipakita natin sa ating mahal na Panginoon na mahal natin siya. Mahal na Panginoon, sa hapong ito, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aming napakinggan. Ikaw ang higit na kababatid sa nilalaman ng isip, ng puso, ng aming minamahalin ibig na mga kapatiran. Nakataas ang aming mga kamay dahil gusto ka naming purihin. Gusto ka na ipakita namin, mahal na Panginoon, na ikay mahalaga sa amin. Mahalaga ang aming kaligtasan. Mahalaga ang aming paglapit sa iyo. Kabagan mo itong mga anak mong ito, mahal na Panginoon, sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, Order ni Beloved Evangelist Will Estrada Almeida. Patawarin mo kaming lahat sa lahat ng aming kasalanang nagawa. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan ng banal na dugo na wagos sa krus ng Kalbaryo. Hiniling ko po, mahal na Panginoon, na mula sa araw na ito, ibalik ang unang pag-ibig. Hallelujah, imulat ang mga mata, puso at isipan ng aking minamalinibig na makapatiran, na magpahalaga sila sa pinakamahalagang bagay, ang pagpupuri, pagluwalhati, ibigay ang pinakamahalagang bagay na iyong inihingi sa amin. Ang pupurihin ka, luwalhatiin ka, sambahin ka. Hallelujah, nang abot na aming makakaya hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, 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 aking hinihang lahat, in the mighty name of Jesus. Ipatong inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal. Ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ang karamdaman bilang point of contact. Huwag kayong mahiya, maminamahal. Huwag kayong mag-alinlangan sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Hallelujah, na amin ang mga kasamang mananampalataya sa ministeryong ito. Hallelujah, mayroon na tayong kapangyarihan ngayon. Hallelujah, na palayasin ang lahat ng masamang espiritu na talagang umaalipin sa atin. Yung espiritu ng kalungkutan, banggitin ninyo yan. Demonyo ng espiritong kalungkutan, cast out from me in the name of Jesus. Inyo pong banggitin yan, maminamahal. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved evangelist pastor Wildo Estrada Almeida. Hallelujah, sa hapong ito, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, aming sinasaway ang mga demonyo ng karamdaman, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, hallelujah, demonyo ng kahirapan, demonyo ng kalungkutan, cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. All incurable sicknesses and diseases. Hallelujah, cast out, cast out. Mga panlalamig, palulupaypay, cast out in the mighty name of Jesus. Be spiritual blessed in Jesus' name. Be healed, complete healing and deliverance I pray right now in Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang mga kamay. Magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. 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 Purihin ang ating mahal na Panginoon.
Itaas ang ating dalawang kamay, maminamahal, minsanan pa, at tumalong tayo na 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat sa ating malapay na ating inaangkina o naangkina ang katugunan ng ating mga dalangin. Sabay-sabay tayo, jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat, lahat ng ating mga hiniling, mga pagpapalang material, physical, financial, spiritual, atin ang tinanggap sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo maminamahal tumalon. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Praise the Lord! Glory to the Jesus. At para sa ating mga beloved visitors, beloved live webcast viewers, kung kayo po minamahal ay hindi pa nakatanggap sa ating mahal na Panginoon, may 4 na reglamento ang kaligtasan na amin pong ipinapangaral sa ministeryong ito. Unang-una ay pananampalataya. Ang sabi ng Hebrew chapter 11 verse 1, hallelujah, hallelujah, unang sandata ay pananampalataya. Ang sabi ng 11:1 po ng Hebrew, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi nagkikita, ngunit ating pinaniniwalaan na ang mga bulag nakakita, ang mga pilay lumakad, lahat ng uri ng mga karamdaman na nagsigaling. Maminamahal, kapag ikay naniwala dyan, bigyan ka ng pananampalataya ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, maniwala ka. Yan ang una na reglamento. Pangalawa ay pagsisisi, repentance. Ang repentance, maminamahal, ay pagsisisi sa ating mga kasalanan. Iwanan natin ang ating dating buhay. Tumungo tayo sa bagong buhay na kasama ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. At hindi po lahat ng tao ay mga anak ng Diyos. Sabi po ng Juan 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. Kaya kailangan mong maniwala, magkaroon ka ng pananampalataya, magsisisi ka, at ikaw ay magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pangatlo pong reglamento, ang bautismo sa pangalan ni Jesus. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakita ninyong umiiyak kami, naramdaman namin ang presensya ng ating mahal na Panginoon, nanginginig, parang nakuryente po ng 24 o 220 volts. Yan, maminamahal, ay presensya ng Diyos na suma sa amin. Nakita niyo habang umaawit ang choir kanina, nagtumbahan, umiiyak, nanginginig, yan ang presensya ng mahal na Panginoon. Silyo ng mahal na Panginoon. Kapag mayroon ka ng 4 na reglamento na yan, kandidato ka na sa langit, tagapagmana ka na ng buhay na walang hanggan. Kaya sa mga sandaling ito, habang nakatayo kayo, maminamahal, itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin na ibabagitin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat po sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ako po'y makasalanan, nangailangan ng kaligtasan, at gusto kong kilalanin ka, mahal na Panginoon Jesus. Sa hapong ito, walang hanggang pasasalamat aking pinapaabot na narinig ko ang ebanghelyo ng kaligtasan upang mapabilang sa mga tunay na anak. Nagsisisi po ako sa kasalanan kong nagawa mula nung ako'y magkabata hanggang ngayon. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po ako. Mahal na Panginoon Jesus, isulat mong aking pangalan sa aklat ng buhay na sa kalangitan. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Dahil tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, nanood sa aming live webcast sa YouTube at Facebook, aming mga kapatiran na narito, na tumatanggap, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dahil sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Umaasa ko, mahal na Panginoon, ito na ay simulain ang kanilang paglilingkod sa iyo. Dahil sila po'y nagsitanggap na sa iyo. Huwag po silang pabayaan. Mga nagbubunga sa kanila, magpahalaga nawa na sila'y dadalhin at dadalhin pabalik dito sa aming banalagawain. Umaasa ko, mahal na Jesus, sa pangkalahatang panalangin namin dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Tayo pagpatuloy maminamahal sa ating pong Holy Supper. Atin ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved Elder, Brother Alvin Reyes, para pangunahan po tayo sa ating Holy Supper. Praise the Lord. God bless po, beloved Lord and Preacher, Kuya Bubuyin. At habang ipinamamahagi po, mga minamahal, ang katas ng ubas at ang tinapay, ating pong awitan ating dakilang Diyos. Search me, O God, and know
papurihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay magdaraos po ng ating pong Holy Supper. Amen. Ang layunin po ng Holy Supper, mga minamahal, kung bakit atin pong idinadaos once a month, mga minamahal, minsan sa isang buwan, upang alalahanin po, mga minamahal, ang dakilang pag-ibig, ang dakilang pagpapakasakit ng ating dakilang Diyos. Sinasabi na aklat ng Hebreo 12:2, mga minamahal, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Alalahanin po natin, mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat. Walang isa man sa atin ang karapat-dapat. Walang isa man ang deserving, mga minamahal. Hindi natin deserve, mga minamahal, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Subalit dahil po sa sinasabi ng ating dakilang Diyos, for God so loved the world, mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos na tayo hindi karapat-dapat ay inibig ng ating dakilang Diyos. Wala tayong kakayanan. Hindi tayo makakalapit sa Diyos kung hindi sa Kanyang dakilang kahabagan. Sapagkat ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, walang sino mang makakalapit sa ating dakilang Diyos kung hindi niya pahintulutan, mga minamahal. Alalahanin po natin ang Kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin. Ang ating dakilang Diyos, siya'y Diyos, mga minamahal. Iniwanan ang Kanyang pagka-Diyos, hinubad niya ito, mga minamahal, at siya'y nagkatawang tao. Tayo na hindi makalapit, mga minamahal, sa Kanya. Dahil sa Kanyang kabanalan, mismo ang Diyos ang lumapit sa atin. Dahil sa pag-ibig sa bawat sa atin, mga minamahal. Ito laging isipin natin, walang karapat-dapat sa atin, mga minamahal. Walang deserving. Subalit dahil sa habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo ngayon ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Ano ang deserve natin, mga minamahal? Doon sa impyerno. Yun ang deserve natin. Subalit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, inako niya lahat ng ating mga kasalanan. Siya'y nilatigo, mga minamahal. Siya'y sinuutan ng tinik, kuro ng tinik. Siya po ay ininsulto, mga minamahal. Yung taong minamahal niya, yung sanlibutan na minamahal ng ating dakilang Diyos, ito pa yung nagpapako sa Kanya. Subalit ang ating dakilang Diyos, hindi man lang naghihinakit, hindi nagtanim ng sama ng loob, bagkus lalo pa tayong inibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Maging sa ating pagsalo sa banal na hapunan, walang karapat-dapat. Subalit sabi ng ating dakilang Diyos, siya'y Diyos na sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, siyasatin po natin yung ating sarili. Siyasatin po natin, alamin po natin, mga minamahal, yung ating mga pagkukulang. Yung ating mga kasalanan, ihingi po natin ang tawad sa ating dakilang Diyos. Sa ating mga minamahal, mga kapatid, meron tayong mga kagalit, kaaway, katampuhan. Lumapit tayo, mga minamahal. Magpatawaran tayo sa isa't isa. Mag-ibigan po tayo sa isa't isa. Ito ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Na tayo magmalasakitan sa isa't isa. Magpalakasan sa isa't isa. Magdamayan, mga minamahal. Ayaw ng ating dakilang Diyos, tayo nagkakabahabahagi, mga minamahal. Gusto ng ating dakilang Diyos, tayo magkaisa sa pag-ibig. Sa ating mga minamahal na mga baguhan, kung meron man tayong mga bisita, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na magpabautismo, pagkatapos ng gawain, banal na gawain, hindi pa po kayo pwedeng sumalo. Subalit kung kayo nakapagdesisyon na maaari na po kayo sumalo sa banal na hapunan.
Kaya sa mga oras na ito, mga minamahal, tayo magpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Tayo manalangin. Magkaisa po tayo, mga minamahal. Ihingi po natin ang tawad sa ating dakilang Diyos upang tayo maging karapat-dapat. Sapagkat ang ating dakilang Diyos ay mapagpatawad na Diyos doon sa mapagpakumbabang puso, mga minamahal, na handang tumanggap ng kanyang pagkakamali, handang umamin, mga minamahal. Hindi mapagmataas, mga minamahal. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, marami pong salamat muli, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon po rebellion na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong ubang lingkod, mahal na Panginoon. At kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Kaabagan mo po kami't patawarin, malapay noon. Linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo po kami karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan, malapay noon. At sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanatay 11, sa talatay 23 hanggang 24. Hawakan po natin, mga minamahal, ang tinapay. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kain po natin, mga minamahal. Sabay-sabay po. Awakan po natin, mga minamahal, ang katas ng ubas. Sa 25, at gayon din naman hinawakan ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalaala sa akin. By His wounds, we are healed. Hallelujah. By His wounds, we are healed. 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 Maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa iyong dakilang pag-ibig sa bawat isa, sa kasaganaan ng iyong habag sa bawat isa, o Malapino. Hindi man karapat-dapat, Malapino. Patuloy mo kaming iniibig, Malapino. Kaya pinapabot po namin aming taos-pusong pasasalamat sa mga oras na ito. Maraming pong salamat, Malapino. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We are healed. Lord, we are healed. By His word, we are healed. By His word, we are healed. By His words, we are healed. Marami pong salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. At atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon